na, boss. Ha? Awan tiwala ni Kadwa. Ha? Agdadrive ato, urawan lisensya na. Ibagam tatay nga 8 oras, boss. Nabiyahe ti Isabela to Victoria. Mga pang 1 hour lang, boss. Tagdi tayo. Diba, boy? 1 hour? Pwede kas dyan. Apaya natin luban ka, aeroplano. Madi boss, ngim no tiket mo, aramedic nga ko kasla pataray ti ambulansya. Ay, siyak latag, driver. Naimas pala ti mga tibagas. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Bika lakit kas tuwing, boy. Sikan to magamay. Nagado mapanuno mo nga pagtripan ni Bintong Pay. Tuloy bati na tani bakit kong. Ajimit, madila maangawin. Tanga mga ting ubingin. Sano ay tata, kasano ta makaway, daw pay pang masahe ta. Boy, nagado nga lugan. No kaya mo para tati trackings. Trackings, di si kalatan, nakapudpudot. At least makawit ta, o rewang kwartata. Anakal kayo mo titalatan. Ang tarig yung mata na eh. Baka na palipusan nata. Bulutin ta pala yung kwartana ha. Isa bang pati ata, damay mo pa may turog na. Kabayadan ng tumunog ka kwartata. Tanay, takwartana ta. Kapoy ate. Diskarchan mo ta. Kaya buti nga. Abay, mabutong ka. Pagbigwasan ang pabiglata. Mahal ko pang buhay ko. Basta nga mamay ang tanay. Aldaw man na, hindi tayo nakasaksakay. Ang kakadi nga madanagan, nagwaya ti aldaw ni, ado pa ti mabalin nga mangyari. Ang ta dumiskar tita. Talaga, kailangan ta dumiskarte, tanong mo tita dumiskarte, matita makaaway. Kaya nga mamay ang ta, kasanaw. Relax ka lang. Boy, napapanood mo kayo, napapanood ka. Yung boy. Kanapa ba kayo, boy? Tirahin tahan? Tuwin baka tirahan pa sa balay. Tan. Oh no! Boss. Tulungan na kang boss. Ben boss, tulungan ta kan. Ay natilugan mo. Boss ha, tulungan na kang boss. Tilugan mo, boss? Boss, tini, boss. Boss, isusin boss. Pata ka man yun. Nagtagsin, boss. Yup. Sige, kabilo lang tata. Sabi lang. Boss, pagawitan, boss. Diyan na. Tarlak. Tarlak. Uy, Uy. Di mo di tarlak, boss. si Victoria. Boss, mabaling nga sa mabay. Awang kami pamasahin eh. Magkanaranan ka. Baling, boss. Awang di katon ka Ano, lang. kutwak, ati lang, inana. Kenapa kau turuan, boss? Hintayin na, karo Antay dahil. ka na eh. Ayan, may side isa ko. Pinagak na. Boss, mano mga oras ang gana dyan, Victoria? 8 oras lang. Pero no traffic, makabutin tayo sa 10 oras. Ay, tas jay, boss. Sige, mabalin na tan. Orital lord do tigbebahin. At least nakalibre ka ba eh. Boss, no mabisin ka, baka mabalin na kami raman di kanimon. Awan ngamin ti pulos ti dalame. Tsaka tulungan ta ka na tanong kagiti bagahe mo. Sige, basta tulungan dapat tayo ti bagahe. Tapi na yung ti nagnagan nyo. Kaya tati mo, yeah. Una. When, boss, ang problema. Sa gayam ni Baak. Siya wala Andres, boss. Si kami ti kasimpitan di kanarim. Kanarem. Kaya di na lang kalibungan. Pinakachamchampanan nga. Karuba tayo lang magayam. Tapi na yung ti pilyedo yun. Siya ni, boss, Baak, ti apelyido.
The Explorer, iso dala pa ka dandanunak. Boss, ay simbaga na. Siya man Andres, boss. Kapilidok, Disaya. Andres, Disaya. So, wala tuwek sa Bela, pinatalo na kami ni bakit ko, boss. Andres ka rin eh. Kapay, nakadanong kayo dito yung wala ka kwarta-kwarta yun. Nagtamo, boss. Kaso, nyawa di bakit ko di kwarta may, kada ilupo may. At itong magaming kadwa, boss. Niluko na ikabisa ni bakit ko. Saan nagawid na muna. Siyang kumardam mo nga kasi ajay. Narabaw magayam kordon na. Hindi kayo malagayang nga naluko na. Nay, baka pagtribandak, ibaba kayo ng katuyay. Madi boss, naanos kami natin kadwak. Lalalo no, dati kailangan may. O, boss. Gusto niyo magana. Baka dati kailangan ta, tulungan ta ka. Baka napanog kag drive ay. Nalang drive ato, boss. Baka kailangan magpasublat. Bagam lang no kata ako. Sublatan ka. Sigurado ka? Ano magpanehaw? Ano, mabandog ka, sublatan naman magkaroon. Ay na, boss. Ha? Awantiwala ni kadwa. Ha? Agdadrive ato, urawan lisensya na. Ay, magbagam tatay nga 8 oras, boss. Nabiyahe ti Isabela to Victoria. Mga pang 1 hour lang, boss. Tadji tayo. Diba, boy? Ano? Pwede kas dyan? Napaya natin lugan ka, piroklanaw. Madi boss, ngim no tiket mo, aramedic nga ko kasla pataray ti ambulansya. Ay, syaklatag, driving. Naiiwas pala ti mga antibagas. Kani maji bagas boss. Ilutom pa yung nagbalin ngayon na po. Apay, matim kayo mga ano kay boss. Ado din na, di pagkakapyan. Sa pamban, bugbuking ti pagbuga natin. Ado nga rin, di madagasan nga pagkapyan. Pagkas ti pagtutungtungan na pang naman dyan. Sagado na yan, tang-tangabi nyo. Iturog yung latatan, tanong mo kayo na kayo pa eh. Ano mo, madi kayo nga, istorbo di pinag-drive ko. Boss, may mayat tinta katungtong na bang nagdadrive ka. Tanong madi ka makaturog. Boss, gusto ko na, boss. Kami driver natin, boss. Professional natin, boss. Lalo no, di green-minded pagtungtungan tayo. Buhay na buhay, tapanunot mo. Boss, ano kaya mga pagtutungtungan tayo? Hindi tungkol ti Paul. Wait, aja boy. Hindi ko idol ko aja kini Dos Jimenez. Sakit tayo, boy. Kahit ko ni Katrina. Trina. Ay, kayo mo kami jagsal sa alay. Tsaka ni Maui Taylor. Ay, kamamamajay. Sungarod nagpaspasa nga ako. Tumayag. Ay, basta wala ito. Sige kayo boss, bibuya ka may. Ay, di ko lata, boss. Kita, tsurain na pa lang. Ikatan. Basta kulot ka nun, nahilig mo lang natin. Wow, sabi kasi tulungan mo, nagadubulak-bulak na. Dabak-bak lang yan. Boss, joke lang natin, boss. Wala kami, sulpong kami na kami. Madi kayo pa exerting dita? Ibaba kayo, mag-tri-tripan da kaon. Tsaka kayong boss, pagpakatawagin na kayo ng mood ko. Sigarat, boss, tayo iturog may pailaang. Roy, Nay, turog milatan. no kaya mo katungtong, boss, ah? Kita istoryaan na kanto na tati bolday. Ringin na kami na ko. Tignan na. Ito ba, yung baba na tayo. Hindi mga pwesto mo eh. Boss, alas pagkatsunros. Hindi mas boy, naglamiis. Badin sa digid din na isakay ko takur-kurang na. Boss, gwapo tama ng bela ma. Kulay pink. Exerting kayo, maday. Motorog ka pa kami na. Boss, no, birinda ka po. Hindi na kami ata, birinda kami na. Tani, kita tani. Tani. Ida mo. Taratan ko. Yung tangong. Iturog ka tang. Hindi makaturog na unti. Pili ko tanga. Boss, boss, boss.